nagsanib puwersa ang mga operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA at Philippine National Police o PNP sa ikinasang search warrant operation na nagresulta sa pagkakasamsam ng tinatayang 6.8 bilyong pisong halaga ng hinihinalang shabu sa isang warehouse sa Barangay Lawis, Labrador, Pangasinan nitong gabi ng Biyernes, Oktubre 3 ngayong taon. Batay sa ulat ng mga otoridad, nakumpiska sa loob ng warehouse ang nasa 905 na plastic tea bags na naglalaman ng hinihinalang shabu. Bawat isa sa mga pakete ay may timbang na tinatayang 1 kilo. Sa kabuuan, aabot sa higit 900 kilos ng ipinagbabawal na droga ang natuklasan sa lugar. Ayon sa paunang pagtaya ng mga investigador, ang nakumpiskang kontrabando ay nagkakahalaga ng humigit kumulang 6.8 bilyong piso na itinuturing na isa sa pinakamalaking drug haul na naitala sa lalawigan. Wala namang naaresto sa isinagawang operasyon na patuloy ang malalimang investigasyon upang matukoy ang mga individual o grupong responsable sa bodega ng iligal na droga. Kasunod nito, nagsasagawa na rin ng follow-up operations ang mga otoridad upang masundan ang posibleng iba pang mga sangkot at ang pinagmumulan ng nasabat na kontrabando. Matatandaan naman noong Huwebes na kulimbat din ng otoridad ang aabot sa halos 1 bilyong halaga ng hinihinalang shabu sa isang Chinese at Filipino national sa bayan naman ng Bugalyon. IFM News. IFM News. IFM News.